Our theme this year is Press On. At kung tayo po ay magpapatuloy na sumunod at gawin ang kalooban at plano ng Diyos sa ating buhay, kailangan nating baunin itong napakahalagang bagay na ang tawag ay courage. Lahat ng mga tao sa Biblia that have accomplished their mission and the will of God in their life, nagawa po nila ito dahil meron po silang tapang. Sabi ng mga pastor sa Bisaya na iba, sabi nila, hindi kami tao na mga gwapo at mga pogi. Ang dala lang namin ay kapal ng mukha at lakas ng loob. So, kung hindi makapal ang ating mga mukha, dalhin natin ang lakas ng loob. Okay? So, let's turn our Bibles to Hebrews chapter 10, verses 19 to 23. Let's all stand together. Hebrews chapter 10, verses 19 to 23. If you are there, say amen. Hebrews chapter 10, verses 19 to 23. Okay, page 1355. Basahin natin sa Ilocano, sabay-sabay tayong lahat. Ready, go. Gapu na nga rod kakabsat, idinto nga datalged tayo asumrek itidiso anasantuan unay. Gapu ti dara ni Jesus, itimay sa abaro ken si bibiyag adalan. Nga iso linuktan na amay paay kada tayo, babaen ti abong. Kaya't ko asawen ti lasag na. Ket addaan tayon iti kangatuan na padi nga agaywan ti balay ti Dios. Umadani tayo kuma, abuyugen ti puso anapudno iti nananay, a kinatalged iti pamati. Nga adda adagiti puspuso tayo ket nawarisan da nanipod ti dakes a konsensya. Ken dagiti bagbagi tayo ket nabugwanda iti nadalos adanom. 23. Sa limet-metan tayo kuma asititib ker, ti panangidoy paduyak-yak, ti pamati tayo, nga awan panagdwa-dwa, tamapagtalkan dayjay nagkari. Kaya't kung ulitin tayo nga basaan di verse 23. Read. Sa limet-metan tayo kuma asititib ker, ti panangipaduyak-yak, ti pamati tayo, nga awan panagdwa-dwa, tamapagtalkan dayjay anagkari. Apo Diyos, dayta ti kararagmi itang abigat. Natulungan mo kami na maging matibay, na manindigan sa amin pong pananampalataya at sa iyong salita. Sang-ayon sa mga challenges na hinaharap ng bawat isa sa amin. Sa oras na ito, tulungan po ninyo si Brother Ray. He might be feeling some pain inside. But I pray that you will give him courage and faith to face this trial in their family. And as a church, we want to be a blessing to them. Salamat Panginoon, pagpalain yung preaching ngayon. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and you may be seated. Noong pong China's Boxer Rebellion, noong 1900, meron pong mga komunista na inaresto ang isang mission station. Ito po ay bahay na pinagtitipunan ng mga Kristiyano. At pinuntahan ito ng mga komunista. So ang ginawa nila, they block all the gates na pwedeng labasan. At isa lang ang kanilang binuksan o hindi sinarahan. Doon sa front gate. At ang ginawa ng mga komunistang ito,
sila ay naglagay ng krus doon sa floor. At kanilang sinabi na lahat ng nasa loob na gustong makalabas ng buhay, kung kanilang tatapakan yung krus, mga kapatid, ay sila'y palalayain at mabubuhay. Subalit, kung hindi po nila gagawin ito, sila ay babarilin. Takot na takot itong mga nasa loob. Kaya't yung unang 7 estudyante ay lumabas at tinapakan po nila ang krus. Nang ibig sabihin, kanilang tinatalikuran ang kanilang pananampalataya. So they were set free. Sila'y nakalaya. Sila'y nabuhay. Sila'y hindi po pinatay. Pero yung pang-8 estudyante, mga kapatid, dahil sa kanyang pananampalataya at ito'y isang babae, ay hindi po siya nagpasailalim doon. Hindi niya ginawa. Hindi siya tumapak. So kinuha siya at pinaluhod. Sabing ganyan, lumuhod ka. Katabi, noong krus na yon. At siya'y nanalangin ng isang malakas na panalangin. Hindi siya gumalaw. Hindi siya kumibo. Pero ipinakita niya sa kanila na hindi siya natatakot mamatay. At hindi lang siya na hindi natatakot mamatay, kundi natutuwa siya na mamatay dahil sa kanyang paninindigan kay Kristo Jesus. Kaya't siya po'y binaril. Boom! Patay ang babae. May naiwan pa po sa loob na 92 na mga estudyante. At dahil nakita nila yung kakalmahan ng kanyang attitude o yung kanyang aura, nakita nila yung kanyang determinasyon, yung kanyang paninindigan, na kahit hindi na siya mabuhay, di bale, makikita naman na sila ng ating Panginoon tagapagligtas sa langit. Naantig po ang damdamin ng mga 92 na ito. And all of them remained, at bawat isa sa kanila ay binaril sa ulo. 92, the rest of the 92 of them. Mga kapatid, isa sa mga mahirap na tukso at pagsubok na haharapin ng bawat Kristiyano o disipulo ni Kristo ay kung papaano nating tanggalin yung ating takot at yung tayo'y nahihiya na manindigan bilang Kristiyano. Nakita po ninyo ito. Hindi na po ang mahalaga sa kanya ay yung mabuhay ng masaya sa mundong ito. Ang pinakamahalaga sa oras na yon ay ang kanyang paninindigan sa ating Panginoong Jesucristo. At yan po nawa ang maging aral sa ating lahat. Praise God kung may masayang buhay ka. Kung komportable ka dahil sa mga pagpapalang material na binigay ng ating Panginoong Diyos sa iyo. Pero darating sa punto na susubukin ka sa pananampalataya. At nawa, pagdating po dyan, ay hindi po nating bibiguin ang siyang nagligtas sa atin. Ang sabi po ng Romans chapter 1 verse 16, "For I am not ashamed of the gospel of Christ." Hindi ko ikakahiya ang ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Bakit po hindi tayo mahihiya? Sapagkat alam natin, naranasan natin na ito ang kapangyarihan ng Diyos na nagliligtas ng lahat ng sumasampalataya nito. For it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Christians are to live in confident hope and assurance in Christ. Tanggalin po natin ang sobrang attachment natin sa mga material na bagay. Wala pong masama
na tayo'y magkaroon ng mga material, makamundo o earthly at mga temporal na bagay. Subalit, bilang mga Kristiyano, ang dapat attachment ng ating puso ay ang Panginoong Hesukristo lamang, na ibig pong sabihin kung para sa Kanya at dahil sa Kanya, nakahanda po tayong mawalan, nakahanda po tayong hiwalayan, nakahanda po tayong mamatay, nakahanda po tayong manindigan para sa ating Panginoon. Ang problema sa mga kapanahonang ito na mga Kristiyano, tayo'y pinagpala. Minahal natin ang salapi, minahal natin ang trabaho, minahal natin ang mga relationships, ang mga association. Lahat po ito ay may lugar sa ating buhay. Pero nawa, ang pinaka-importanteng attachment ng bawat isa sa atin ay ang ating relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Kailangan po natin ng katapangan. Kailangan po natin yan. Pastor, natatakot akong maging matapang. Natatakot ako na panindigan ang salita ng Panginoon dahil alam ko may mga mawawala sa akin. Kapatid, diyan mo kailangan ang tinatawag na pananampalataya. Napakaganda yung binanggit ng Pastor Dennis kaninang Sunday School. Sabi niyang ganyan, pag mawala man ang iyong mga kaibigan dahil sa Panginoon, kayang palitan ng Panginoon ang mga kaibigan mo. At nais kong idagdag ito, kung ang Diyos ang ipagpapalit mo o binitawan mo, may mahahanap ka pa bang kapalit niya sa buhay mo? Ang pagkaibigan pwedeng palitan. Ang trabaho pwedeng mapalitan. Pero kailanman ang Diyos walang kapalit. At pag naunawaan po natin yan, alam natin kung saan po natin ia-attach ang ating mga puso. Wala pong eternal dito sa lupa, walang permanent. Ang Diyos lamang po. Kaya't kung hindi natin tinignan ang bagay na ito, mahihirapan po tayo sa oras na tayo ay subukin sa pananampalataya. Una, gusto ko pong ipaliwanag sa inyo ang kahulugan ng salitang boldness. Ano po ba ang ibig sabihin ng boldness? Una, boldness is the courage and confident assurance. Ibig pong sabihin, sigurado ka na yung gagawin mo ay tama at hindi ka natatakot na kung anuman ang maging epekto o consequence nito, yung tama ang nagsilbing pundasyon mo at alam mo na pag ginawa mo ang tama, kasama mo ang Diyos. And if God be for us, then who can be against us? Nais kong sabihin sa inyong lahat tayo ay may mga suliranin sa buhay. Lahat tayo ay may mga problema. Yan po ay isang form of trial of faith. Now, marami din siguro sa atin ay mga inuusig o kinakantsawan sa pananampalataya. Isa lamang po ang dapat maiwan sa ating isipan. Saan ko ba itatayo ang aking sarili? Kung may problema ka, saan mo ipoposisyon ang iyong sarili? Dahil kung nakaposisyon ka sa tama at siguradong may confidence ka. Siguradong may assurance ka at hindi ka kinakabahan na harapin ito. Parang kung baga, pinag-aawayan ang lupa. Nasa iyo ang papeles, pangalan mo, alam mo, doon ka naninindigan. Hindi yung kung anong gusto niya, hindi yung kung anong gusto ko. Ito ang tama, ito ang sundin natin. Kung meron po tayong ganong pananaw sa ating buhay,
Na hindi natin iniisip yung anong masabi niya, anong pakiusap, ano yung unawain mo ako, unawain kita. Hindi po, kundi kung ano yung tama. There comes a point in life that even if we try to understand people, may limitasyon sapagkat ang mananaig pa rin kung ano yung tama. Yun ang magiging assurance natin. Sa Philippians chapter 1, ganito po ang sabi, according to my earnest expectation and my hope. Praise God. That in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it be by life or by death. Listen, if we are settled on the Lord Jesus Christ, if we are settled on our hope, ano yung pag-asa natin? Ang langit, yan po ang magbibigay sa atin ng kalakasan ng loob na harapin ng kahit sino, maging ang kamatayan. Dahil alam mo, sa sarili mo, sang-ayon sa Biblia, na kay Kristo, wala kang talo. Mabuhay ka o mamatay ka, kay Kristo, wala kang talo. Subalit, kung wala ka kay Kristo, at ikaw ay nasa labas ng kanyang plano, kalooban, at kagustuhan, mabuhay ka pa, kahit mahaba pa, talong-talo ka pa rin. We need courage to live and die for Christ. Ang pagkaganda po, ang sinabi ng Apostol Pablo, Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Philippians 1:14, many of the brethren in the Lord, waxing confident by my bonds, are much more bold to speak the word without fear. Makinig po kayo. Alam nyo, ang kailangan lang po natin ay isang tao na magpapakita ng kanyang paninindigan. Na yang paninindigang yan will inspire the 92 na kahit sila'y barilin at patayin, hindi ho sila natatakot sa kamatayan. Nagagalak pa silang mamatay dahil kay Kristo. Sabihin ko po sa inyo, pag may dumating po na pagsubok, na masusubok ka kung magpipili ka kung sino, kaibigan mo o ang Panginoon, boss mo o ang Panginoon, trabaho mo o ang Panginoon, pag dumating sa punto na kailangan mong pumili, na si Kristo ay kasama dyan sa dapat mong piliin. Mga kapatid, pagkakataon yan upang ikaw ay gumawa ng isang napaka-inspiring na kwento sa iyong kapwa Kristiyano. Pag ikaw ay nag-compromise, imbes na pumunta ka sa kapilya, pinagbigyan mo yung kaibigan mo, hindi ka na pwedeng maging inspirasyon ng ibang Kristiyano. Subalit, kung tatayo ka isang araw at sinabi mo, mga kapatid, marami akong mga kaibigan, pero alam nila ang aking paninindigan. At salamat sa Panginoon, in a kind way, pinaliwanag ko sa kanila ang aking paninindigan, naintindihan nila, at ang sabi ko, I wish na hindi masira ang ating pagkakaibigan at relasyon kahit alam nyo na ganito ang aking paninindigan. Kung sakaling masira man, wala akong magagawa dahil gusto kong maunawaan nyo, mas mahalaga ang Panginoon sa akin. Hindi ko sinasabing hindi kayo mahalaga, pero sana makita nyo isang araw gaano kahalaga rin ang Panginoon. Ganyan po ang tapang na kailangan natin, mga kapatid, sa panahon na kailangan nating pumili. At alam ko, marami po sa atin ang may pinagdaanan ng ganon.
At may mga pinagdadaan ng ganon. Kaya hindi lumiliwanag ang katotohanan sa ating buhay sapagkat hindi po natin pinoprotektahan, ipinaglalaban at ipinapamuhay ang ating paninindigan at ang ating pananampalataya. Kagabi, meron po akong testimony na sinabi na ngayon ay hindi ko pa siguro pwedeng i-share sa inyong lahat. But because of that testimony, na-inspire yung isa nating kapatid. Itong si Marisa. Member natin yan sa Pasukin. Si Marisa po ay isa sa mga matapat na members natin ng HBBC. Binigyan ko siya ng assignment bilang tutulong sa akin na coordinator sa mga events. Pag meron pong mga kinakasal, sinasabihan ko yan, Marisa, alam mo na ang standard natin, alam mo ang ating prinsipyo, sabihin mo yan sa ikakasal. Kung ayaw nila, humanap sila ng ibang pastor na magkakasal sa kanila. Alam niyo po, it takes courage for me to do that. Dumarating sa punto na kahit mahal kita, ayaw kitang masaktan, pero kailangan kong gawin ng tama, kailangan kong manindigan para sa Panginoon, at masaktan ka kung masaktan ka, pero alam ko na isang araw, mauunawaan mo rin at luluhod ka rin sa ating Panginoon. Ganyan ho dapat ang matutunan nating paninindigan, mga Kristiyano. Meron po siyang best friend. Alam nyo naman, pag sinabi kasing best friend, talagang yung relasyon ay ganun na lang. Yung pagka nag-imbita, kasalanang tumanggi. Masama ang tumanggi. Hindi ka pwedeng tumanggi kasi nga kaibigan. Pero inimbita po siya na maging abay ng kasal sa loob ng simbahan ng Katoliko. At ito'y nais kong sabihin sa inyong lahat, na wala po tayong business na pumapasok sa loob ng ganyan. At yan man ay kaibigan mo, yan man ay kapamilya mo, pero dapat manindigan ka. Mag-antay ka sa labas kung gusto mo. At sumunod ka na lang doon sa resepsyon. Kung iniisip mo, paano yung relasyon namin? Gusto kong mawin Gusto kong ma-soul win. Gusto kong sabihin sa inyong lahat, you cannot win people by compromising. And we should not attempt to try to win people, save the relationship, na at the expense of compromising the Lord Jesus Christ, sapagkat ang sabi ng ating Panginoon Kristo, if you love your mother and father and brother and sister and your life more than me, then you are not worthy to follow me. Kailangan natin ang tapang na yun. Dahil po sa aking ibinigay na kwento ng isa nating preacher dito sa HBBC, nahamon ang kanyang puso at sabi niya, ganon dapat ang Kristiyano. Naninindigan, sinasabi niya ang totoo, na kahit masira ang relasyon sa kamag-anak o masira pa ang relasyon sa mga kaibigan, wag lang masira ang kanyang fellowship sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya't nagpatotoo po siya kagabi at sabi niya, Pastor, panalangin po ninyo ako, kakausapin ko ang aking kaibigan. At sasabihin ko sa kanya na sorry kaibigan, ang aking paninindigan ay ganito. Hindi kami dapat pumapasok sa mga ganyan na may mga idols na ganyan. That's not a place for Christians. We have no business to be in that place. Say it in a kind way. Kung masasaktan, magagalit pa rin. Wala ka nang magagawa ron. Pero huwag mong isakripisyo ang Panginoon dahil gusto mong salbahin ang relasyon mo sa kaibigan yan. Inuulit namin, pwedeng palitan ng Panginoon yan. Pero walang kapalit ang Panginoong Diyos. At dahil po sa mga sunod-sunod na halos na mga events ng kasal, ng dedication, ng funeral, ang inyo pong lingkod ay binigyan ng Panginoon
ng isang idea na lumikha ng HBBC. Anong tawag doon ulit? Policy, process, and handbook. Ilalagay ko po ron ang mga guidelines kung gusto mo na ako ang magkasal sa'yo. Ilalagay ko doon ang mga guidelines kung gusto mo na ako ang mag-dedicate sa anak mo. Panahon po para ipakita natin na may kalidad ang mga Kristiyano, na mayroon po tayong bagong buhay, that we don't just conform to the world. Gusto kong ilagay dyan sa guideline na yan, mga kapatid, na pag ako ang nagkasal, dapat pati reception, walang worldly music. Kung ayaw mo ang guideline na yan, humanap ka ng pastor na pwedeng magkasal sa'yo. Para sa akin, masakit na mas pipiliin mo pa ang ibang pastor, samantalang ako ang pastor mo. Kanya lang, kapatid, gusto kong matutunan mo, dapat mag-conform ka sa salita ng Diyos. Hindi yung gusto mo, hindi yung gusto ng mga bisita mo, kundi ang Panginoon ang dapat masunod sa iyong buhay. Eh kung gusto mo, pastor, ang hirap po kasing maghanap ng MC pagkaminsan. Kaya kayong mga members na magaling magsalita rito, isanctify nyo na rin ang inyong mga buhay. Sapagkat ang gagawin nating ito, kasama natin ang Diyos. May ibang paraan ng Panginoon. Sabi ko nga, alam mo, kung halimbawa, nagalit sa'yo, nasaktan sa'yo, na-offend sa'yo, at sabi niya, sorry, dito na magtatapos ang ating relasyon, at palagay mo, hindi mo na sila mawiwin, gusto kong sabihin sa'yo, may ibang paraan ang Diyos para mawin sila, hindi sa paraan ng pagkokompromiso. It's not through compromise that you can win a battle. Subukan mo, mga kapatid, na bawasan yan. You are now diminishing and lessening, binabawasan mo yung pagkakataon mo maging confident na manindigan sa Panginoon. Minsan nga, merong nagpaalam kay Pastor John, sa Claveria kami noon eh. Inimbita ni Pastor John dahil sabi niya, kakaisuna nga da kami dito eh. Halika kayo, punta kayo, pinapunta. Pumunta nga. Pero lumapit at ang sabi, Pastor, sorry ha, hindi kami makaka-attend ng service. Kasi mag-a-attend ako ng patay. Kamag-anak yata o kaibigan. Anong sagot ni Pastor John sa kanya? Let the dead bury their dead. Grabe yun. Kung ikaw ay masyadong madamdamin na hindi mo inuunawa yung side ng Panginoon, o-offend ka eh. Ang Panginoon po ang nagsabi niyan. Let the dead bury their dead. Nang ibig sabihin, hayaan mo na yung mga dead spiritually, yung mga kamag-anak mo na walang Kristo sa kanilang buhay, sila ang maglibing nung patay. But you come and follow me, the Lord Jesus said. Kung hindi po tayo mag-step forward ng ganon, mga kapatid, hindi po aangat ang level ng ating testimony, pagkakilala ng mundo sa atin. At nais kong malaman nyo, tayo, church, ang representation ni Kristo sa mundong ito. I-represent natin siya with compassion to people, pero i-represent din natin siya with conviction sa harap ng mga tao. May lugar na tayo, may compassion sa tao. Tumulong, gumawa ng mabuti, alalayan. Tulungan sila maawa, kahabagan ang ating kapwa. Subalit, may pagkakataon na tayo ay dapat manindigan din. Hindi mo ilalagay ang sarili mo sa neutral side. Ang sabi po ni Joshua, choose you this day whom you will serve. Pumili ka, kapatid. Pumili ka. Whether the gods of your father on the other side of the flood. Yung pong Diyos na yon ay yung pong Diyos ng Ehipto. Mayaman sa Ehipto. Maraming pagkain sa Ehipto. Pero sabi niya, piliin nyo. You serve the God of the Amorites or you serve the God of Israel. But Joshua said, as for me and my house, we will serve the Lord. Yan po ay hindi lang basta sinasabi.
Yan po ay nasasabi pag ikaw ay may pangunawa. If you are persuaded that you don't care what you lose dahil kaya naman palang palitan ng Panginoon nang sabi mismo ng ating Panginoon Kristo, whatever you lose for my sake, you will find it. And if you have that understanding and conviction, you are not afraid to lose anyone. Not because you want to lose them. It's so hurting and painful to lose people that are dear to your life and even things and even your job. But brethren, listen. There is so much that you will find in the Lord Jesus Christ. Kaya ang sabi ng Apostol Pablo, I counted all things but dung. Pag may po, ganyan po tayong ganyang paninindigan, sasabihin ko sa iyo, yung galit nila, yung kanilang sama ng loob sa iyo, temporary lamang yan. Pero isang araw, hahanga din sila sa iyo. Tatapikin ka at sasabihin, alam mo, sama ng loob ko sa iyo, pero hanga ako, may paninindigan ka. Isa lang ang kailangan natin. Kayong mga young professionals, isa lang ang maninindigan. Ipakita natin. Alam nyo, may kasabihan. We teach by what we say. We teach more by what we show. But we teach most with who we are. Isa lang. Manindigan. Sa mga estudyante, manindigan ka lang sa eskwelahan. Sabihin mo, Kristiyano ako. Kayong mga nagtatrabaho, sabihin nyo, hindi kami umiinom ng alak. Hindi kami naninigarilyo. Hindi kami pwedeng mag-participate sa mga ganyan. Pastor, paano if we say, always say no? Sasabihin nila sa amin, ikaw, puro ka no. Lahat na lang no. Lahat na lang no. Killjoy ka. Paano pag tatanggalin ako sa trabaho, ma-offend, masasaktan sila sa akin. Inuulit ko po, diyan natin kailangan ang pananampalataya. At nandito kami bilang mga lingkod ng Panginoon. Hindi kami nagmamakaawa sa inyo. Pero gusto namin kayong i-encourage, mga kapatid, that we need to stand for the Lord Jesus Christ. Naalala ko po nung ako'y nasa elementarya, hindi ko pa alam masyado ang Biblia. Pero sabi nung aming teacher sa grade 4, grade 5, lahat kayo sasayaw. Alam ko hindi natin ginagawa yon. Umuwi po ako. Sinabi ko kay Papa at Mama, sabi ko pa, required daw kaming sumayaw sa eskwelahan. Sabi niya sa akin, anak, kunin mo yung Bible na binigay ko sa iyo, yung malaki. Large print letter. Buksan mo sa 1 Corinthians chapter 6, 19 and 20. Binuksan ko. Basahin mo. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit of God, which is in you, which ye are not your own, but ye are bought with a price. Pinaliwanag niya sa akin, anak, sabi ni Papa, pagmamay-ari ka ng Diyos. Hindi ka pagmamay-ari ng kahit sino, not even us. God owns you. Your loyalty and allegiance is to God alone. Sabi mo yan sa teacher mo. Siyempre bata ako, hindi ako marunong mag-explain. So sinabi ko, ma'am, we don't dance because of our 1 Corinthians 6, 19 and 20. Di mo kami pinasayaw. Nanindigan ho ako. And it feels good when you stand for Christ. Kung ang tinitignan mo lang na parte ay yung ma-hurt ka, na masaktan sila, ma-offend sila, sumama ang loob nila sa'yo. Mga kapatid, kalimutan mo ng pagiging Kristiyano mo pag ganun. Kalimutan mo ng Kristiyano ka kasi hindi po pwede. Ang totoong Kristiyano, disipulo ni Kristo, kung darating ang punto na kailangan mong pumili, hindi ka magdadalawang isip. You will always choose Jesus Christ. We need that boldness. And all of God's people say,